Guys, may nakita rin tayo na ano, native bayabas. Siningi na rin natin. Ganda eh, oh. Hindi pa tayo nakadala ng cutter, no? Tarang lang ng dahon yan. Hindi na. Tayo. Ayun. Nakakilala na rin. Pag malapit. May nakita rin tayo na star apple. Hiningi na rin natin to kay Ate Marga. Huwag mo yung likod, ako yung mga galaw. Tapos ito na yung last na nahingi natin, guys. Indian Mingo. Ayan, may mga prutas na tayo na pang bonsai, guys. Langka pala to. Na langka.
Tanggalin natin tong mga excess na sanga na to. Gagawin natin tong literati. Ito guys yung native guava. So guys, gagawin natin tong formal upright. Tama ba? Yan, tinanggal natin yung mga excess na sanga, pangit. Huwag lang na video. Yan. Nakapidyo na ito sa bahay. Picture ano? Screenshot ka na lang. Screenshot na lang ako sa mga thumbnail. Screenshot na lang. Ito guys, hindi na natin pinutol ang mga sanga. Tanggalan lang natin to ng mga dahon. Tanggalin natin guys. Ayan guys. Natapos na naman ang ating video. At bago tayo magtapos, shoutout muna kay Ritzel J Vlog at kay Kyril Kikatanos. Maraming salamat sa laging panonood nyo ng aking mga videos at God bless po sa inyo.